Hi, this is Naomi once again. So, ang topic natin for today ay ibibigay ko sa inyo ang updated version ng ating letter of request guided sample. So, 2 years ago, gumawa ako ng ganitong content and natuwa ako dahil ang daming nanood sa video na yon. At dahil dyan, sobrang dami ko rin comments na natanggap about paano gumawa ng ganitong klase ng letter of request and things like that. So, gagawa ako ng updated version in reference doon sa mga previous comments na natanggap ko sa previous videos ko. So yes, without further ado, let's begin. At syempre, uumpisahan natin sa paano natin i-define or kung ano nga ba ang definition ng letter of request. So, dapat maunawaan natin na ang letter of request ay isang uri ng formal na liham kung saan ang dahilan ng iyong pagsulat ay upang humingi ng isang pabor, bagay at iba pa. So, kadalasan sinusulat ito sa isang taong may kutungkulan, sa isang kumpanya, o sumusulat ka mismo sa isang kumpanya, sa isang organisasyon or asosasyon. Okay? So, dahil alam na natin ang definition ng letter of request, alamin naman natin ang iba't ibang parts ng letter of request. So, meron akong 6 na parts ng letter of request at i-explain ko yun sa inyo in detail. Okay? So, yung first part is yung petsa, kung saan ipapasa ang liham. So, ilalagay mo yung date kung kailan ipapasa ang liham, ha? Hindi yung kung kailan mo siya sinulat. Next is buong pangalan ng padadalhan ng sulat. When you say buong pangalan, first name, middle initial, and last name. So, kung hindi mo alam yung middle initial, that's okay. So long as my first and last name, that's good. Then, nakapaloob sa buong pangalan, sa baba niyan is katungkulan ng padadalhan ng sulat. So, katungkulan ng taong padadalhan mo ng sulat, department o pangalan ng kumpanya kung saan nagtatrabaho ang padadalhan ng sulat, and lastly, address ng kumpanya kung saan nagtatrabaho ang padadalhan ng sulat. Hindi yung address kung saan nakatira yung padadalhan ng sulat, okay? So, iba yon. Ang pangatlong parts ng letter natin ay pambugad na salita or tinatawag ding greeting in English. So, halimbawa nito ay attention, Miss Naomi C. So, napaka-formal. Dear Sir, kung lalaki, alam yung lalaki, yung recipient. Dear Madam, kung alam yung babae, ang pangalan ng recipient. Dear Sir or Madam, kung unknown, hindi mo alam kung babae or lalaki, or pwede mo rin gamitin yung to whom it may concern kung hindi mo alam kung kanino ba talaga naka-address yung sulat na yon sa company na yan, okay? And then, pang-apat nating part ng letter ay katawan ng liham or body of the letter in English. So, ito ang pinaka-importanting parte sa letter. So, dito nakapaloob ang detalyadong dahilan ng iyong pagsulat. Okay? So, ibibigay ko yun sa inyo later. Don't worry. The number 5 part is closing. Or ito yung halimbawa ng closing. Sincerely yours, respectfully yours, yours truly, lovingly yours, best regards, or regards. Or marami pa talagang iba, pero ang common na ginagamit dyan, lalo na kapag formal letter, ay sincerely yours at respectfully yours. Okay? The last part naman ng letter natin ay ang lagda. Signature over printed name. Okay? So, wag mong kalimutan ang pirma dahil isa ito sa pinakamahalagang parte ng kahit na anong sulat. Hindi mo masasabing legitimate or ikaw mismo ang sumulat ng sulat na yan kung walang nakalagay na pirma sa taas ng pangalan mo. Okay? Right. So, mag-proceed naman tayo sa tips kung paano nga ba gumawa ng epektibong letter of request. So, as you would know naman, kapag ang letter of request ay maaaring isulat in 2 ways. Pwedeng printed at pwede ring handwritten. Pero these days, mas prefer ng maraming tao ang printed dahil nga mas maganda siya tingnan as compared sa handwritten. Pero kung ikaw ay confident ka naman na maganda yung handwritten mo at hindi ka magkakamali sa format, sa spelling and all that, then I recommend for you handwritten na lang. Okay? Now, kapag handwritten or kapag printed yung pinili mong option, ganito yung gamitin mo. Yung font style na isa-suggest ko is Arial or Calibre. Sa example na ibibigay ko later,
kalibre yung ginamit ko. And yung font size na ginamit ko ay 11. Although medyo nabanat siya kasi in-stretch ko. Pero yun yung go-to na font size ko. Either Arial size 11 or Calibre size 11 or 12. And then margin is normal. Okay? Alright, so ngayon, dumako na tayo sa sample letter of request dahil ito naman talaga ang sadya natin. So, umpisahan natin sa date kung kailan ko sinulat to. October 24, 2022. Kasi hindi ko naman ito ipapasa, diba? Pero kayo, kapag gagawa kayo, remember to put the date kung kailan nyo ipapasa yung letter. And then 3 spaces after that, Miss Samantha Ramos. Yan. First name, last name, Human Resource Manager, nakalagay dyan, katungkulan, ABC Microfinance Agency Incorporated, name ng company kung saan siya nag-work, 25 Mapayapa Street, Barangay Laging Handa, Quezon City, 1118, complete address kung saan siya nag-work. And then 3 spaces after that, you put in yung greeting natin, Dear Miss Ramos. And then, don't forget the quote dahil importante yan. Okay, now proceed na tayo sa body of the letter. Ang bilis lang, di ba? So, Dear Miss Ramos, space. Basahin ko sa inyo. I, Naomi C., is writing this letter to formally request from your good office the copy of my Certificate of Employment or COE. The reason why I am requesting for one is because I was able to land a job from my new employer, and one of the requirements needed for me to proceed with my employment is this document. Space, I was able to finish my 30-day render from your highly esteemed company last Friday, 22nd of October 2022. Therefore, I am now eligible to request this said document from your good office. So, meron pa tong karugtong sa baba. Again, ilalagay mo yung pangalan mo, your name, quote, yung dahilan ng pagsulat mo, ano yung nire-request mo. Okay? Kailangan babanggitin mo kung ano yung nire-request mo. Yung iba, sabi nila, request daw para parang request sa barangay para makapayagan sila makapag-basketball. Depende sa inyo kung ano yung reason nyo kung bakit kayo gumagawa ng letter of request, okay? At syempre, hindi lang yung bagay na gusto nyong kunin yung ilalagay nyo. Sasabihin nyo rin kung ano yung dahilan bakit nyo kailangan kunin yon, okay? Okay, next na tayo. So, sa baba niyan, attached to this letter is the copy of my valid identification cards should you need it for verification for purposes. So, this part naman, usually ginagamit to para masabi na authentic or legitimate yung ginagawa mong request. Okay? 'Di ba? And then, next naman, if you have further questions or concerns regarding this matter, kindly send me an email at nayumic@yahoo.com, or you may call or send me a message at my mobile number 0912-3456789. So this part is super crucial dahil kailangan mong ilagay talaga to dahil ito yung way nila para makipag-communicate sa'yo para ibigay yung status ng request mo. So, wag mong kalilimutan tong part na to. And then, sa baba niyan, your immediate response regarding this request will be highly appreciated. So, isang reminder ito sa company na kailangan mo ng immediate response tungkol sa request mo. And then, of course, you have to say thank you at the end. And then, 3 spaces after that, magsasalutation ka na. Or, respectfully yours, Naomi C, or salutation or closing na pala. So, lagay mo Naomi C, and then I didn't put in my signature, pero need ng signature dyan, mga besh. Okay? So, that's it, guys. Sana may natutunan kayo sa video na to. If there is, kindly subscribe to this channel, like this video, and share this video as well. I'll see you again next time. Bye!